Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nabigyan ng educational assistance sa gitnang Luzon, umabot na sa halos 35,000. Enhanced DSWD Regulatory Services, inilunsad ng DSWD para mapabilis ang proseso ng serbisyo. Pagkalat ng personal na impormasyon na nagagamit sa scam, iniimbestigahan ng National Telecommunication Commission at National Privacy Commission. Pondo para sa Financial Assistance Program ng mga college student, tinapya sa proposed budget ng Commission on Higher Education. 93,600 na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program natukoy na non-poor. DSWD, planong irekomenda na tanggalin na sa listahan. At sa Tribute at Gimmick, abot kayang renta ng mga sasakyan, handog ng Param Car Rentals. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Higit na organisado na umano ang payout ng financial assistance ng DSWD para sa mga student in crisis situation. Nasa halos 74 million pesos na umano ang ayudang naipamahagi sa 35,000 na mga benepisyaryo sa gitnang Luzon. Samantala, inilunsad naman ng DSWD ang Enhanced Regulatory Services upang mapadali ang proseso ng mga serbisyo at programa ng ahensya. Narito ang report. Umabot sa halos 35,000 ang bilang ng mga estudyanteng tumanggap na educational cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa gitnang Luzon. Ito ay batay sa datos ng DSWD Region 3 as of September 10. Mahigit 126.9 milyon ang pondong nakalaan sa DSWD Central Luzon para sa naturang programa. As of September 10, 2022, nasa mahigit 73.9 milyon na ang naipamahaging ayuda, habang may natitira pang nasa mahigit 52.9 milyon na nakatakdang ipamahagi sa nalalabing dalawang sunod na Sabado para sa payout. Samantala, upang mapabilis at mapadali ang aplikasyon para sa registration at licensing ng Social Welfare and Development Agencies at accreditation ng Social Welfare Development Programs and Services, inilunsad ng ahensya ang Enhanced DSWD Regulatory Services na pinangunahan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Tulad ng ginawa sa online application sa pamamahagi ng ayuda, mas mapabibilis daw nito ang iba pang serbisyo ng kagawaran. Kahit saan sila they can apply, tapos mabilis na makikita namin, then yung approval, it's just a matter of days lang ma-approve na. Sa buong bansa, umabot na sa 941 million pesos ang naipamahagi ng DSWD sa mahigit 370,000 na estudyante na nakatanggap ng educational assistance. Nauna nang sinabi ng DSWD na sarado na ang online registration matapos umabot sa 2 milyon ang nagparehistro sa naturang programa. Dumipensa naman si Tulfo sa mga bumabatiko sa kanilang programa. Paglilinaw ng kalihim, hindi lahat ay makatatanggap ng ayuda dahil limitado lamang ang kanilang pondo. Nangako naman ng kalihim na hihingi ng tulong ng Department of Education, mga LGU at ilang mambabatas para sa mas maayos na pagpapatupad at mamahagi ng educational assistance sa susunod na taon. We will need the help para hindi ho ganito na marami ho nagagalit, umaasa na hindi sila nabigyan. Wala naman kami sinabi bibigyan ho namin lahat dahil wala naman ho kami budget. Ang budget lang ho namin is 500 ng umpisa. Ginawa namin 1.5 para mabigyan as much as possible na mga tao. Pero kulang pa rin ho. Batid naman ng DSWD na may mga estudyante partikular sa mga nasa malalayong lugar ang nangangailangan din ng tulong pinansyal para sa kanilang pag-aaral, ngunit walang kakayahang makapag-register online. Tutugunan daw ito ng DSWD. Nakita namin na meron pa rin kailangan na tulungan yung mga poorest of the poor, yung mga hindi makapag-register. Yun yung target na namin after September 24, yung bababa kami sa mga districts. Okay?
siyempre sa tulong pa rin ng mga LGUs natin, natutulungan tayo. Samantala, bagamat sarado na ang online application, patuloy pa rin daw ang ahensya sa pagproseso sa mga naunang aplikasyon at matatanggap ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang cash assistance sa mga susunod na schedule ng payout. Angelica Cara, CLTV News. Nagsimula na ngayong Miyerkules, September 14, ang unang araw ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAP Conference ng mga opisyal ng City Government ng San Fernando, Pampanga. Ang 3 araw na komperensya sa Baguio City ay pinangungunahan ni Mayor Vilma Caluwag para sa Executive Branch at ni Vice Mayor BJ Lagman, Presiding Officer ng Sangguniang Panlunsod. Kasama din sa pulong ang City Administrator, Department Heads at DILG San Fernando. Ipepresenta sa LEDAP Conference ang Tayabek Roadmap 2030 ng Administrasyong Caluwag, ang City Government Scorecard at ang Priority Agenda ng Sangguniang Panlunsod sa aspetong legislatura o mga lokal na batas. Nagbabala ang National Telecommunications Communication na NTC tungkol sa mas detalyado umanong strategy ng mga text scammer. Ang modus ngayon, personalized o may pangalan pa ang mga natatanggap na mensahe mula sa anonymous number. Nakipagtulungan na raw ang NTC sa National Privacy Commission at mga telco para matukoy kung paano kumakalat ang ilang personal na impormasyon ng mga tao. Ito ang balita ni JM De Jesus. Nakatanggap ka na ba ng ganitong uri ng text message na tila kilala ka ng sender kung saan binabanggit pa ang inyong pangalan? Makikita rin sa huling bahagi ng text ang isang link na kailangan pindutin. Yan ang mas improved na style umano ng mga text scammer ngayon, ang personalized text scam. Ito ay uri ng unsolicited text message or SMS na galing sa mga di kilalang numero o 11-digit numbers. Layon umano nito na makuha ang inyong iba pang personal na impormasyon at online account sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang bangko, service provider o iba pang mga lehitimong kumpanya o kanilang personalidad. Lately, nag-evolve na po sila na pati yung pangalan mo sinasama na dun sa message upang may pakita nila na kabisado ka nila o kakilala ka nila at ikaw ay baka maingganyo na maniwala sa kanila at ikaw ay sumagot, nagbigay ng personal information or na-click mo yung link na bibigay nila at yun na po ang umpisa ng proseso nila sa panloloko at kadalasan yan, humingi ng pera. Gawa ng pagiging curious ng ilang umano nakakatanggap ng mensahe, bagamat alam na text scam ito, ay binubuksan pa rin ang link. Kaya ang babala ng NTC ay agad na lamang itong burahin. At talagang napakadelikado po ng mga text scams, no? Kasi kapag kinlik mo yung link na kasama doon sa text at ikaw ay nakakonect sa internet, maaari ka nitong dalhin sa isang phishing website kung saan hihingin niya yung inyong username, password, maaaring credit card details or banking account details, no? Or pwede rin na ang link na ito ay magda-download ng virus na may kakayanan na i-obtain yung mga personal or sensitive information na nasa iyong cellphone. Higit din pinag-iingat ang mga senior citizen na posibleng maging target din ng mga scammer. So sa mga senior citizens po na kasama natin, no, kasi kadalasan nga po hindi sila maalam sa cellphone o sa mga bagong technology, ang pinakamaganda po sigurong gawin natin ay magpatulong po sila sa kanilang mga kasama sa bahay, sa kanilang mga pamilya, bago po sila gumawa ng kahit ano pa mang pag-click ng link o pagsagot doon sa text. So magtanong po muna tayo sa ating mga kasama para matiyak po natin na ito ay hindi isang text scam.
Kapag nakuha ng personal na impormasyon, ay maaari umunong gamitin ito na scammer sa mga malisyosong gawain. Iniimbestigahan na rin ng NTC katambalan National Privacy Commission kung papaano nakukuha ng mga scammer sa mga pangalan at tumiro ng mga tao. So, ayon po sa resulta na inisyal na ginawa ng National Privacy Commission, hindi po ito galing sa mga data aggregators o ito yung mga nagko-collecta ng mga information natin, no? So, subalit ang NTC po ay patuloy po na gagawa pagsisiyasat sa posibleng pinagmulan at sanhi ng mga targeted is missing messages. Nakikipagtulungan din umano ang NPC at NTC sa mga telecommunications companies sa pagbuo ng mga hakbang laban sa kamakailang alon ng mga smishing messages. Inatasan din ng mga telcos sa patuloy na magpadala ng text warning sa kanilang mga subscribers. Kung sakaling mahulog sa pain ng isang text scam o nakapagbigay ng impormasyon, importanteng ma-report daw agad ito sa mga kinauukulan. Halimbawa kung ito ay kaugnay ng inyong credit card, ipagbigay alam agad sa inyong bangko ang insidente upang maiwasan ang mga maaaring maging iligal na transaksyon sa inyong account. Samantala, pabor naman ng NTC sa panukalang batas na iparehistro ng mga SIM card na makakatulong umano ito upang masugpo ang text scam. Yan ay isang importante para ma-detect, mahuli yung mga scammers natin o mga criminals. Ang NTC ay nakasuporta dyan, 100%. Mensahe naman ng NTC sa mga nagsasagawa ng mga illegal na scam. Maraming paraan para kumita ng pera. At masamang gawain ko yan, bawal sa batas at baka mahuli pa kayo. Ngayon, yung NBI, yung PNP, yung mga cyber crime group nila. At siyempre, ang aming department, attached kami sa DICT, ay talagang nagtulong-tulong na sila, nag-uugnayan, nagka-collaborate para nga mahinto at mahuli yung mga gumagawa ng gawain na yan. JM De Jesus, CLTV News. Sa dakapunto ng ating balitaan, makakasama natin live si Paulo G. Santos sa Mexico, Pampanga. Ito po kaugnay ng 60 kilogram na illegal na droga na nasabat sa bayan po ng Mexico, Pampanga. Yan po ay nagkakahalaga ng 400 million pesos. Paulo, kumusta dyan? Ano ang latest? Jen, ganina ngang alauna ng tanghali ay nasabat itong PNP Drug Enforcement Group, itong kilo-kilong shabu din na nasa 60 kilo at tinataya itong nasa higit 400 million pesos dito ho sa area ng parking, malaking parking space. At dito nga sa aking likuran ngayon, ating Jen, ay nagsasagawa sa kasalukuyan ang ilang kawani nitong PNP, ng pag-iimbentaryo ng ebidensya dahil itong mga hinihinalang shabu, bukod dun sa naunang 5 kilo muna, yung sanang kanilang bahagi ng bypass operation at saka nung masakotin na to, 2 Chinese national dyan na yung isa ay taga Angeles City, kumpirmadong taga Angeles City, at nung kanilang masiyasat, dun sa likuran nitong sasakyan nilang kotse, ay doon na tumambad itong sako-sakong shabu. At ang kasalukuyan natin dyan sa matalay natin na pagkakataon, andito ang Deputy Director ng Drug Enforcement Group ng PNP, si Colonel Marlo Martinez, para ibigay sa atin yung mga karagdagang detalye. Sir, dito ho sa intelligence ho ninyo, sino-sino ho itong 2 Chinese national at gaano ho kalaki yung operasyon ho nila dito sa Central Luzon? Ito ang operation na to is nasa kopla natin to. Yung mga dating previous na kuha natin ng PNP halos konektado ito tuloy-tuloy yun. So itong grupo na to malaki ito. In fact, ang target nila, ang
ang playing field nila actually is sumasakop sa National Capital Region, which is Metro Manila, Region 4 and Region 3. So yun ang ano nila. Sir, ito ho bang Chinese national ho na to, kasama ho ba sila dun sa maituturing ho natin na mga big player dito ho sa illegal drug operation, illegal drug trade? Ituturing natin yan, although hindi sila yung pinakamalaki pa so far, pero malaki na sila. Distributor na yung level nila, itong mga Chinese national. But anyway, that is subject for ano pa rin natin, investigation para pag-verify sa mga sitwasyon na yun. Ating dyan, bagitan ko lang yung mga pangalan nitong mga kinilalang suspect. Si Shin Wen-chi, aka Haritan. Ito ay 45 anyos at nakatira dito sa Angeles City. At ang kanyang kasamahan na si Shen Xiao, 43 anyos, na ito naman po raw pawang taga Pugpen, China. Tama ho ba, sir? Yan ang nakalagay. Although hindi natin kino-confirm yan. Kasi lahat naman ng mga pangalan na yan, lahat ng nakasulat na yan. I-confirm muna natin sa investigation kasi ang daling gumawa ng ganyan. Ito ho'y mula ho dun sa ID nila na gamit. Ayon sa ID, ayon sa mga records na nakuha natin, yan yung mga pangalan. But everything is still under subject for our follow-up investigation, of course. Sir, naunawaan ho namin yung proseso ho nitong pag-inventaryo ng ebidensya at susuriin ho pa ho niya yun sa laboratorio. Pero itong nakikita ho natin ngayon, parang blocky-blocky ho mga kulay white na ito ho ba'y kumpirmado ng shabu na may tuturing natin? Kasi hindi lang naman po ang first time. In fact, konektado nga natin to sa sa ating Copland, sa mga previous na huli natin. Without the, of course, natin sa crime lab. Pero kayang-kaya namin masabihin na shabu na yan. I mean, sa experience na rin natin. And, of course, during our negotiation para makabili niyan sa mga ganong presyo. And nasa Copland, minaman-manan natin yung subject personalities. We are very sure na siya po. Bakit ho paboritong gawing ito ho yung pasahan ng droga? Ito kung aming po lugar dito sa Pampanga. Actually, hindi natin masabi na paborito. Kasi sa unit namin first ito. Okay. And hindi rin natin pwedeng sabihin na dito parati dinadala. Kasi dahil sa komunikasyon ngayon, makikipag-deal ako sa iyo. Pwede mong sabihin, magkita tayo sa Manila. Pagdating ko doon, ay wala pala ako dyan. Bukas sa Laguna na lang tayo. Bukas sa ganito. Kaya aabot tayo ng mga higit po. Kasi hindi na sikitan sila. And nagkataon during this time, dito nagtagpo. And we really cannot say na favorite ito. Hindi talaga natin matutupod. Diyan na is first time natin to rito. Yeah. Diyan naririnig ka ni Colonel Martinez kung may karagdagang kapantanong sa kanya, Jen. Yes, Colonel, magandang gabi po. Si Jennifer Salenga po ito. Itanong ko lang po, matagal niyo bang minanmanan itong mga tao na involved dito po sa drug operation na ito? Paano po yung naging operation ninyo that led dito nga po sa pagkaka-aresto nitong dalawang Chinese nationals? Yes, ma'am. Ma'am Jen, good evening, Jen. Actually, dahil nabanggit nga natin, itong lahat na ito is subject sa Copland. Ibig sabihin, puro po itong minaman-manan natin. Pero itong particular na tawag nito, transaction, halos umabot, actually more than 2 months nga Kasi, syempre sa cellphone niya, minsan nakasketch sa ganitong araw, hindi sila tutuloy, mga ganun. So, nagpang-abot today, which is sa tingin ko, more than 2 months ito na yung palipat-lipat, paano-ano ng negotiation para makasiguro sila. At Colonel, ano po ang gagawin dyan po sa mga nakumpiskang droga? Hindi po biro yan. 60 kilogram at nagkakalaga ng mahigit 400 million. Ano po mangyayari dyan? Yes, ma'am. Maraming abot na ito ng 408 million pesos sa standard GDP drug price natin. Ang gagawin natin dito, ma'am, sa proseso nito, after filing the case, kasi iaano muna natin sa crime laboratory for quality analysis, kung saka quantity na rin, gaano kabigat,
kung shabu ba talaga ito, then ipipresent yan as ebidensya sa korte. Tapos, i-distract actually ito. Ngayon, pag nagbigay na ng signal ang korte na pwede nang i-distract ito, ang magdi-distract lang ako ay ayon sa batas yung PDEA lang. So ito turn over natin sa PDEA and i-distract nila. Pero dapat may court order yun. Alright. Yes, Colonel, before I let you go, baka meron po kayong mensahe o paalala, no, sa mga gumagawa ng ganyang klaseng trading, no, sa illegal na droga. Go ahead, boss. Yes, ma'am. Actually, ang paalala natin, ma'am, para sa public, kung meron tayong naramdaman na medyo duda tayo, nandyan lang po ang kapulisan natin, nandyan po ang ating PNP DEG. Tumulong po sana tayong magbigay ng informasyon. Kasi lahat po ng ano na to, ang laking papel ng public dito eh. Pagsimula talaga yan sa maliit na informasyon and bahala na po kaming mag-follow up doon. Lahat talaga kailangan natin ng tulong ng public. So ang pananawagan ko po is para sa publiko, ang kapulisan nyo, nandito lang po, tulungan natin, pagbigay po tayo ng informasyon. Kalaban ng lahat itong droga. Jan, maisingit ko lang kay Colonel Martinez, itong nakalipas na araw, Panay DEG o itong drug enforcement group ang may malaking huli. Ano? Paano naman ho yung koordinasyon ho ninyo dito sa lead agency ng PDEA pagka ho may mga ganito ho kayong operasyon? No, ang PNP DEG actually, ang PNP as a whole, lahat ng drug enforcement unit ng PNP, gumagana po yan as support lang sa PDEA. Ang ino-authorize talaga ng batas sa PDEA. Yeah. So lahat tayo support. Every time nagagawa kami ng move, surveillance, bypass, search warrant, whatever, makikipag-coordinate talaga tayo sa PDEA. And once na mag-coordinate tayo, iaano natin kung joint operation natin sa kanila yan, kasama na rin yung ARPO, yung local, yung ano dito, yung kapulisan dito. Maraming salamat Colonel Martinez yan. Okay. Maraming salamat din po. Ayan, nating dyan. At ngayon, abalang-abala pa sila dito sa likurang bahagi nitong mobile na kasalukuyan mga kaibigan. Ayan ho, ano, nakasilid ho ito dito ho sa, pakita mo pa rin Johnny, at may mga naunang video na tayo na naipresenta, naipakita kanina ating dyan. Pero hanggang sa kasalukuyan, ayan, tipak-tipak na hinihinalang shabu yan dyan. At tiyak raw na ito ay sasailalim sa laboratory test, para masuri na rin kung gaano ito ka yung ano nito, yung value nito ating dyan, kasi kahit nalalaman natin na may shabu, meron din classification din daw iyan. Ayon na rin dito sa ilang mga kawani ng PDEA na nagsasagawa ngayon ng pag-iimbentaryo. Ating dyan. Maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos, live po sa Mexico, Pampanga. Maraming salamat din po kay Colonel Marlu Martinez, ang Deputy Director ng Drug Enforcement Group ng PNP. Manatili po kayong nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. 4 na katao ang naresto kasama isang senior citizen sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa isang hinihinalang drug den sa syudad ng Mabalacat. Tinatayang nasa higit 100,000 piso halaga ng nasamsam na illegal na droga. Narito ang detalye. Matapos ang isinagawang pagmamanman, pinasok na ng mga otoridad itong Martes, September 13, 2022, ang isa umanong makeshift drug den sa Barangay Poblasyon sa Mabalacat City, Pampanga. Ang pagkakadiskubre sa drug den, nagresulta rin sa pagkaaresto ng 4 na hinihinalang tulak ng droga sa lugar. Kinilala ang mga suspect na sina Edward Concepcion, 30 years old, John Liang Kungko, 37 taong gulang, Eduardo Concepcion, 54 years old, at ang senior citizen na si Arnold Baron, 60 years old. Ang 4 ay pawang mga residente sa Mabalacat City. Na-recover sa operasyon ng 7 heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng 15 gramo ng hinihinalang droga na nagkakahalaga naman ng 103,500 pesos. Nakumpiska rin ng iba't ibang drug paraphernalia at ang marked money na ginamit na nagpanggap na buyer ng droga.
Kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa 4 na sospek. Angelica Cara, CLTV News. Anim na agrarian reform bills na ang nakasalang sa Kongreso para sa deliberasyon ng mga mambabatas. Ang mga panukalang batas na ito ay tugon sa hiling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address na tutukan ang pagpapabuti sa kalagayan ng mga agrarian reform beneficiaries o ARBs, mga magsasaka, mangingisda at iba pang manggagawa sa sektor ng agrikultura. Kasama sa mga proposed bill ay naglalaman ng full crop insurance coverage sa mga kwalipikadong ARBs ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. May panukalang batas din na mag-restructure at mag-condone sa mga hindi nababayarang interest, penalty at surcharge sa mga pautang na ipinagkaloob sa mga magsasaka, mangingisda at ARBs. Target din na may pasa ang batas ukol sa conversion ng ilang lupang agrikultural para magamit sa ibang bagay maliban sa pagtatanim. Inaasahan po may papasa sa 19th Congress ang mga nasabing panukala. Naglaan ang Department of Agriculture na 100 milyong pisong pondo para sa pagtataguyod ng industriya ng sibuyas sa bansa. Batay sa Philippine Onion Industry Roadmap 2021 to 2025, kailangan dagdagan ang produksyon ng sibuyas sa bansa para matamo ang self-sufficiency nito. Samantala, pumangalawa naman ang Central Luzon sa onion production sa bansa. Ito ang report. Limang lugar sa bansa ang may pinakamalaking produksyon ng sibuyas, ang Ilocos, Mimaropa, Cagayan Valley at ang Central Luzon. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, pangalawa ang rehiyon sa may pinakamalaking naaning sibuyas nitong second quarter ng 2022. Malaking bulto nito ang nagmumula sa Nueva Ecija na may halos 7,000 hektarya ng onion plantation. Nasa 27.6% umano ang onion product ng Gitnang Luzon, habang nanguna ang Mimaropa na nasa 56.54%. Kung tutuusin, tumaas umano ng 20.2% ang produksyon ng sibuyas nitong 2022 kumpara nitong nakaraang taon. Mula 68.27%, 82.08% sa second quarter ng taon. Ngunit batay sa Philippine Onion Industry Roadmap 2021-2025, kailangan pa ring dagdagan ng onion production mula sa 229,539 metriko tonelada ay umabot ito ng 279,270 metric tons para makamit ang self-sufficiency sa sibuyas at magkaroon ng sapat na supply sa buong taon. Ang anihan ng sibuyas ay nagsisimula ng Disyembre, pinakamarami tuwing Pebrero at nagtatapos ng Hunyo, kaya't nararamdaman na umano ang papaubos na supply mula Hulyo. Bunsod nito, naglaan ng 100 milyong pisong pondo ang Department of Agriculture para tugunan ang ilang problema sa industriya ng sibuyas. 47.48 million pesos ang gagastusin para sa production inputs gaya ng binhi at pataba. 35.673 million pesos para sa post-harvest facilities at farm equipment. 1.5 million sa technology training at 10.048 million pesos para sa onion production research activities. Sa kabilang banda, nagpasa ng panukalang batas si Nueva Ecija 3rd District Congresswoman Ria Vergara para sa pagtatayo ng Philippine Onion Research and Development Center at ideklara ang Bongabon, Nueva Ecija bilang Onion Capital of the Philippines. Liana Canelao, CLTV News. Iko-konsidera umano ng House Ways and Means Panel ang mga proposal na itaas ang excise tax sa mga tinatawag na steel products. Kabilang po dito ang alcohol, soft drinks, sigarilyo at mga produktong vape. Ayon sa statement ng chair ng komite na si Representative Joey Salceda, maaari raw makatulong na mabawasan ang demand sa asukal kung mas mataas ang ipapataw na tax sa mga produktong malaki ang konsumo nito. Gayunpaman, labis pa muna ang pag-aaralan ng panel ang posibleng impact nito, lalo at umaabot ng 35 billion pesos ang revenue collection mula dito kada taon. Bukod dito, mas sang-ayon din daw sila sa regulasyon kaysa taxation. Ang planong pagpataw ng mas mataas na tax sa mga same products ay parte ng strategy ng Department of Health
upang makontrol ang umano'y sustained increase sa mga sakit na may kaugnayan sa lifestyle ng isang tao. Kasama na rito ang obesity at diabetes. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, planong irekomenda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na tanggalin na umano ang 93,600 katao sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps mula sa kabuang 1.3 milyong benepisyaryo. Kasunod ito ng revalidation process na isinagawa sa mga field office ng DSWD. Ayon kay DSWD spokesman Assistant Secretary Romel Lopez, posible na raw maalis ang mga ito sa programa sapagkat sila ay napatunayang non-poor na, makangat na sa buhay at nakalagpas na sa poorest of the poor status. Ibig sabihin, naging matagumpay umano ang 4Ps program dahil napaangat na nito ang buhay ng mga benepisyaryo. Samantala sa datos ng ahensya, nasa 187,000 na umano ang nakagraduate na sa programa at natanggal sa listahan, habang 24,000 na benepisyaryo naman ang mga voluntaryong umalis. Ang mga mababakanting slot ay maaari daw ibigay sa mga Pinoy na nasa waiting list ng ahensya. Dumagda sa isang Memorandum of Agreement ang De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter at Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated kasama ang kabatirang AITAS ng Angeles Fora para sa paglinang na 1 hektaryang lupain sa Barangay Sapang Bato. Bahagi po ng kasunduan ay ang pagtulak ng mga programa para sa reforestation, pagkakaloob ng seedling sa tulong pinansya sa mga katutubong AITA na mangangalaga sa watershed protected area ng syudad. Ito ang detalye. Kung gaano kaorganisado na maglunsad ng world-class marathon sa Clark ang De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, ganito rin sila kadeterminadong maging kabahagi na mangalaga sa kalikasan. Yun ay matapos silang pumasok sa isang Memorandum of Agreement nitong umaga ng Miyerkules, September 14, 2022 sa Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated. Ayon kay Clark International Airport Corporation OIC President Darwin Cunanan, na siya ring Pangulo ng DLSAA Pampanga Chapter, ang watershed protection ay mainam na proyektong pangkalikasan dahil sa hinaharap na issue ng bansa sa posibleng water crisis. Actually, isa sa mga advokasya talaga ng DLSAA Alumni Pampanga, no? Yung tumulong sa pangkalikasang aspeto, no? Kasi nga ngayon, sa Maynila, napoproblema na natin yung tubig. Nagiging problema ng tubig sa Maynila ngayon. Nagrasyon na sila. At sa study nga ng JICA, may posibilidad na sa darating na mga taon na hindi nakatagalan yan, 3-4 na taon, magiging problema na rin ang tubig sa lugar natin dito sa Pampanga, sa Angeles, particular dito sa Clark. Nakatoka naman sa programang reforestation sa paligid ng Sapang Bato. Nasakop ng Abacan Watershed ay ang grupong kapatiran AITAS ng Angeles at Porac para sa kalikasan at agrikultura. Sila ang adopted community ng DLSAA. Ayon kay Cunanan, malaki ang impluwensya ng kanilang hanay sa pagpapalawak ng kamalayan sa issue ng water crisis na hinaharap ng bansa. Nakakatakot umano kasi na ang tulad ng Pampanga na walang water reservoir ay maitulad sa National Capital Region na ramdam ang kakapusan ng tubig. With the development all around us, no, nakikita ho natin ngayon, ang Clark umuusbong. Dumarami locators, dumarami yung mga nagtatrabaho. Ang Angeles City lumalaki. Ang Mabalacat, syudad na ngayon.
So hindi malayo na sa darating na mga taon, lalong dadami yung tao, lalong dadami yung gagamit ng tubig. Kung hindi natin ngayon aaksyonan ito, ayaw nating umabot tayo sa panahon na may problema na bago tayo gumalaw. Ang Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated ay counterpart advocacy group na nanghihikayat sa private sector ng Angeles City. Ayon kay Archimedes Lasatin, ang OIC ng City Environment and Natural Resources, higit 500 ektarya na sakop ng BCDA ang ipinagkatiwala sa lungsod. Na bukod sa pangangalaga sa mga punong kahoy, programa din ngayon ng LGU ay ang pangalagaan ng watershed nito. Naglunsad po si Mayor Porgis din last year, no? Meron siyang nilunsad na watershed program sa Pambato. So 560 hectares po yun, donate from the BCDA sa city government. So until now, nagkakaroon po tayo ng continuous tree planting activities doon. Samantala, isang qualifying international marathon ang ikakasa naman ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter para sa fundraising activity na bubuhay sa kanilang advocacy drive. Ayon sa kanilang chairperson na si Aris Patawaran, ang kick-off nito ay sa Nobyembre para sa paghahanda naman sa big event nila sa Marso ng taong 2023. So gumawa kami ng dalawang event. Yung unang event sa 2022, ginawa namin ito pampabuhay ulit ng running community, no? At saka para makita rin namin yung kakayahan uli ng grupo ng mga volunteers para mag-hold ng mas malaking event, no? Ngayon, etong November 27, ang sumali dito, no, ay may mga discounts papunta dun sa main event namin, which is on March 2023. That is the PCS Clark Animo International Marathon. So ito mas malaki, no? Ito mas totohanan. Halos 2 taon na natingga ang running community sa world-class marathon event sa Clark at inaasahan umanong magiging mainit ang pagtanggap ng mga participants nito, lalo't ngayong sabay sa fitness advocacy ng grupo ay ang environmental awareness. Paulo G. Santos, CLTV News. Ipinatawag ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ilang electric cooperatives at private power distributor upang mapagliwanagin sa pagtaas umano ng sigil sa kuryente. Isang committee hearing ang pinangunahan ni Vice Governor Lily Pineda kasama ilang board member bilang tugon sa liham ni Governor Dennis Pineda na bigyang linaw ang hinaing ng ilang consumers ng PELCO. Maliban sa power distributors, dumalo rin sa pagdinig ilang local officials na nakatanggap ng reklamo mula sa mga consumer na kanilang nasasakupan gaya ni Mayor Jude Tangco na Apalit at Vice Mayor Juan Alejandrino ng Araya. Sa pagdinig, humiling ang SP ng kopya ng kanilang power supply contract agreement. Lain ito na may kumpara at malaman umano kung paano makatutulong ang Kapitolyo upang mapababa ang halaga ng kuryente. Magpapatawag daw muli ng pagdinig ang Sangguniang Panlalawigan kasama naman ng Energy Regulatory Commission. Sa pagbabalik ng CLTV News. Coastal cleanup sa Banban Cove, isinagawa ng BIFAR at Menro Masinloc, magtaas ang produksyon ng yamang dagat target sa pagdilinis. Abot kaya ng renta ng mga sasakyan, handog ng parang car rental. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nakataya umano sa estado ng tubig ang produksyon ng yamang dagat. Kaya pinuntirya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang Banban Cove para sa kanilang coastal cleanup activity. Dito umano nanggagaling ang tubig alat na ginagamit para sa breeding program ng mga high-value species na isda at kanilang mga pagkain. May ulat si Felix Barrios.
Isang coastal cleanup ang isinagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 3 kasama ang mga kawani ng lokal na gobyerno at iba't ibang volunteers sa bayan ng Masinloc, Zambales nitong Martes, September 13. Kasama ito sa mga aktibidad sa selebrasyon ng 59th Fish Conservation Week. Bilad man sa araw, makikita pa rin ang saya sa mga nakilahok sa paglilinis sa Bamban Cove. Malilinis po natin yung mga basura sa mga tabing dito along coastal line at coastal river. Tapos siyempre po para po gumanda po yung kanilang ito po mangrove. Bali spawning ground po ito ng mga fishes, mga coastal Ang paglilinis sa mga katubigan ay katumbas umano ng pagpapalakas sa produksyon ng mga lamang tubig. Malaki po siyang tulong kasi po nalilinis po yung aquatic area po ng Masinloc and yung sa tubig po na ginagamit nila para po magbuhay ng mga rotifers katulad po ng mga pagkain po ng mga bangus po. Ang nasabing cleanup drive ay isa sa mga aktibidad ng BIFAR para sa selebrasyon ng 59th Fish Conservation Week. Ayon kay Marlon Alejandro, ang OIC ng Technology Outreach Station for Marine Water Species ng BIFAR sa Masinloc, malaki ang bulto ng yamang dagat ang nanggagaling sa Bamban Cove. Nakatulong ito kahit na papaano nabawasan yung basura na nandito sa coastal waters ng Bamban Cove dito sa Masinloc and Oyon Bay. Kasi dito karamihan na nanginginain at nagkakanlong yung mga maliliit na yamang dagat natin, yung mga larvae ng iba-ibang mga crustaceans at isda. Dito rin daw umano nanggagaling ang tubig alat na ginagamit para sa breeding program ng mga high-value species ng isda. Dito po tayo kumukuha ng tubig para sa operation ng ating hatchery. Andito po yung hatchery natin na sa lukuyan ay marami po tayong alaga ng mga bangus fry dito. Meron din tayong pong sea bass at meron tayong mga yung mga sea cucumber at mga blue swimming crab na inaalagaan ngayon dito. Ang paglilinis ng paligid ng karagatan sa Zambales ay magsisiguro umano na mananatiling mataas ang ani na nakukuha pagdating rin sa bangus production kung saan number 4 ang lalawigan ng Zambales. Ang Zambales kasi ay number 4 tayo sa pagdating sa bangus production sa buong Pilipinas at sa kasalukuyan meron tayong kulang 400 kgs dito sa Masinloc Oyon Bay na under din siya ng protected area. Felix Barrios, CLTV News. Sa mga nagbabalak mag-road trip o magbakasyon dyan, bukod po sa pagpili ng lugar na inyong pupuntahan, marahil naghahanap din kayo ng paraan kung paano kayo makararating sa inyong paroroonan. Nakubuti na lang at merong car rental services para siguradong hassle-free ang inyong biyahe. Para po sa mga excited na bumiyahe, nariyan ang Param Car Rentals para pahiramin ka ng sasakyan sa abot kayang halaga. Abong detalye sa trip, treat at gimmick ni Karen Maurilio. Kumpara sa pagbubuk ng taxi, pagsakay sa bus at iba pang pampublikong transportasyon, mas komportable pa rin bumiyahe kung sasakay ka sa isang maganda, malinis, maluwag at maayos na sasakyan. Pero kung wala kang sariling sasakyan, huwag kang mag-alala dahil pwede ka namang humiram sa Param Car Rentals na matatagpuan sa Barangay Dapdap, Mabalacat City. October 2017 nang magbukas ang Param Car Rentals na pagmamay-ari ng mag-asawang Junjun at Catherine Banal. Ngunit ayon sa Vice President ng Param Car Rentals na si Carmina Pantoliana, nito lamang daw 2020 nakilala ang kanilang negosyo dahil sa mga relief operation at iba pang tulong na inoorganisa ng kanilang kumpanya. Actually, hindi namin to expect dahil pandemic is worst scenario po sa lahat ng mga tao, no? Pero sa amin po, doon nag-boom si Param Car Rentals last 2020. Doon siya talaga literal na nakilala sa pagtulong nila ng ating boss na si Mr. Junjun Banal and our president Mrs. Catherine Banal, na yung tulong nila na napupunta na sa iba't ibang mga lugar, doon nakilala ng sobra si Param Car Rentals.
Bukod sa kilala ang kanilang kumpanya sa pagtulong sa kapwa, pumatok rin ang kanilang negosyo dahil sa kanilang pangalan na hango sa salitang madalas gamitin ng mga Kapampangan. Dahil rental kami, so nagpapahiram kami ng sasakyan. Doon sa pagpapahiram namin ng sasakyan, naisip namin na why not hindi natin gamitin si Kapampangan term which is param, na dinagdagan lang namin ng car rentals to be specific kung ano po yung pinapahiram namin. Hilig rin daw ng mga Kapampangan ang mamasyal kung saan-saan. Kaya pagpapaupan ng sasakyan ng naisipan nilang negosyo at hindi sila nabigo dahil kung dati, 2 sasakyan lang ang pinaparenta nila, ngayon, nakapundar na sila ng 263 na sasakyan. Yung hirap nung 2 units na yon, napaka-hassle sa amin na hindi pa namin alam patakbuhin yung business namin. Nung nag-start pa lang kami, madaling araw umuwi yung sasakyan, hihintayin namin. Tapos hanggang sa hindi namin ine-expect na dumadami ng dumadami. And ngayon po, nasa 263 units na po yung ina-handle namin. At kasabay ng pagdami ng mga pinaparenta nilang sasakyan, syempre, nagdagdag rin sila ng mga bagong branch sa syudad ng Mabalacat. Kaya naman para sa mga curious ng malaman kung paano makakapagrenta, madali lang ang kanilang proseso. Kailangan nyo lang ng 2 valid ID, proof of billing at 2,000 pesos para sa security deposit na 100% refundable pag naibalik na ang sasakyang ginamit. Maaari rin kayong pumili kung self-drive para sa mga gustong mamasyal, mag-road trip o magbakasyon, at pick and drop off naman para sa mga gusto lang magpahatid sa isang lugar gaya ng airport. Wala rin daw dapat ikabahala ang mga magrerenta dahil lahat umano ng sasakyan sa Param, bukod sa bagong modelo, well-maintained at ligtas itong gamitin gaano man kalayo ang inyong biyahe. Meron po tayong mga maintenance na nag-check po lahat bago namin siya i-release. So, bubuksan ang makina, titignan kung ano yung mga kulang at kailangan palitan. And afterwards po, doon namin siya ibibigay sa renter. 1 day o 24 hours ang minimum sa kanilang rental. Pero kung gusto niyo naman ng long term o pangmatagalan, maaari ring mag-arkila mula 1 hanggang 6 na buwan. Sa sedan po natin, we have 1,300 per day Pampanga rate. Sa SUV naman, we have 2,000 pesos 1 day Pampanga rate again. And sa van po natin, we have 2,300 per day Pampanga rate. Once na nagkakaroon po tayo ng mas long terms na pinag-uusapan, mas malaki po yung discount na nakukuha po natin. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo ng komportable at ligtas ang inyong pamamasyal gamit ang mga sasakyan dito sa Param Car Rentals, the lowest car rental services here in Pampanga. Ayan, sa mga gusto pong mag-rent ng car, ayan, available po si Param Car Rentals sa lahat ng unit na gustuhin ninyo. Ayan, we have sedan, SUV, and vans na meron po tayong low rates na mapoprovide sa inyo. We have short-term and long-term din po para po magkaroon po kayo ng mga discounts. Ayan. Sa mga gusto po mag-visit sa amin, here in our main office, number 18, Dapdap Road, Mabalacat City, Pampanga. And pwede po kayong mag-chat through our page, Param Car Rentals. Pwede rin po kayong mag-text or call sa amin. Karen Maurilio, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwesto ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.